Yan, very good. O, sige, kain na. Kainin mo na yan. Mga kasinag, isang pinagpalang araw po sa ating lahat ngayon mga kasinag. Kahit napaka makulimlim ang panahon, wala nang tigil ang ulan dito sa amin mga kasinag. Uulan, tapos titigil lang ilang minuto, uulan na naman. Ang hirap ng ganito. Si Pagaspas pala mga kasinag, pakainin natin. Ito yung pagkain ni Pagaspas, karning manok. Pakainin natin siya. Halika na, kumain ka na Pagaspas. Yan, very good. Sige, kain na. Kainin mo na yan. Nagkatay ako kahapon ng manok mga kasinag dahil birthday nga nung anak ko. 2 manok yun. Itinera ko yung mga hita. Yan, siya na yan, yung kinakain niya. Sige na, kain na. Wag muna nating istorbuhin. Kahapon nga mga kasinag, di ba inalpasan natin to, nag-uulan. Nung hinuli ko siya, tapos ibinalik ko dito sa kulungan kasi napakalakas ang ulan. Naawa man ako sa kanya kasi basang-basa na. Kaya ibinalik ko siya dito sa loob ng bahay ng kalapati. Tapos nung paghuli ko sa kanya, kung mapapansin nyo itong kamay ko na yan, pansin nyo mga kasinag, maga ito sa kondaliri. Gawa ng tinusok ako ng kuko, yan bumaon yung kuko niya dito kahapon. Ayan, kita pa yung sugat halos na iupos niya yung yung mga kuko niya, naibaon niya dyan kasi hinuli ko siya kahapon, tiyatakloban ko sa ulo siya ng damit para hindi mag-agresibo. Kaso lang nadali ako ng kuko dyan baon, maga yan ngayon kaya hindi hirap akong masyadong igugum yan, hindi ko magigugum masyado. Tapos ayan pa yung tama yung kamros niya. Yan lang naman, ito lang yung pinakamalalim kasi pumasok dito kaya ang sakit ng kamay ko mga kasinag. Ibalik ko muna si Pagaspas dyan. Hayaan muna natin na dyan muna siya. At pag maganda na lang ang panahon mga kasinag, saka natin alpasan. Alisin natin dito sa kulungan para makalaya na siya. Hindi ganito. Ang hirap. Hirap pag nandiyan sa ganyang kulungan. Awa man. Batang bata pa talaga siya mga kasinag. Kung saan ay sisiw pa. Kasi nung inalpasan ko, hindi man siya nakakalipad ng mataas. Palakad-lakad lang siya sa lupa. Kaya naawa ako nung nagparaulan na. Kasi pasuot-suot lang siya sa mga kahuyan, sa madamuhan. Sige lang ang suot niya, hindi siya nalipad sa taas ng puno. Palibas basa-basa na siya noon. Kaya inulikot, ibalik ulit dito. Kung kukunin ito sa atin mga kasinag, wala lang problema, ay ibibigay po natin siya. Kasi nirescue rin lang naman natin ito Ang sa akin lang sana, kung malagaan ko sana at mapalakas ko, hayaan ko siya maging malaya. Kasi kung kukunin rin lang ito at ikukulong din lang nila, wala rin lang kalayaan. Kaya gusto ko sana dito, maging malaya siya, alpasan ko. At kung saan niya gustong pumunta, kagaya ni Bagwis, doon na lang siya. Yun ang hangad ko lang dito kay Pagaspas na makalaya talaga siya. Kasi ito nga daw mga kasinag, na-rescue lang nung nagbagyo. Siguro, pakalaglag niya sa pugad o sa puno, nabali yung kanyang paa. Tapos yan, naka-recover naman. Okay naman yung paa niya, yung kanan. Kasi nung nahuli ko siya, tiningnan ko siya, chinik ko yung paa, okay na, hilom na. Nakakaano naman siya kasi nakakadapo. Kaso hindi ganong persado, hindi kagaya nung isang paa niya. Kasi yung isa nga, medyo may diferensya kung sa tao, yung singkaw, yung na bali yung braso, ganun din sa kanya. Pero okay naman siya mga kasinag ngayon. Kumakain na dyan. Ayun sa taas. Kain na. Kain na. Pigas-pigasin mo na yung karne na yan. Sige na. Ayan mga atin si Pagaspas din mga kasinag, gawa ng baka may storbo natin, hindi siya makakain ng ayos. Tingnan nyo naman ang panahon dito sa amin mga kasinag. Pati yung bagong gapas na palay, inulan-ulan na. Ayan, yung palay ni Kuya Ading na ipinaani. Halos hindi sila makapag-tracer ng ayos. Ayun sila nag-aayos ang tracer. Kasi nabasa nga ang
palay. Yun, oh. Kung makikita nyo, puro tubig na naman ang palayan. Ito lang ang unang inani mga kasinag. Gawa ng itong una talagang nagtatanim dito si Kuya Ding, kasi nasa kataasan eh. Yung mga nasa kataasan niya ang inuunang tamnan talaga. Pahuli mo na itong mga sa baba na yan, gawa ng laging matubig. Kaya siya ang unang nagtanim, siya rin ang unang gani. Ayun, nag-aayos sila ng tracer tapos ng blower. At ito na yung palay na inani naman, oh. Kahit may green pa mga kasinag, inani na. Ayan, no. Bulaw itong palay na ito. Basa. Panahon kasi dito sa amin mga kasinag, ulan init. Mamaya mga kasinag, update ko kayo kay Pagaspas. Hayaan mo natin makakain sa Pagaspas dun. Update ko kayo mamaya. Puntahan natin mga kasinag yung alaga akong kambing. Andyan, oh. Umiiyak na. Oh, narinig nyo ba yun? Ayan ang dagat namin ngayon mga kasinag, oh. Hibas ang dagat namin ngayon. Ayan, oh. Ang ganda, no? Kalmadang kalmada. Tapos yung kambing ko dito ko inilagay. Dito ko itinali kanina. Sabi ko makakain man lang siya ng mga damo dito sa gilid. Ayun, oh. Ala, ha? Inulan-ulan ka na dyan. Awa man, nabasa ng ulan. Opo. Inulan-ulan ka dyan. O nagparasabid ka baga? Ba't nagparasabid ka? Alisin natin ang tali mo. Sabid, nagparasabid ka kaya? Saglit lang kasi. Alisin ko pa nga na yung pakasabid mo. Labo-labo ka man. Hindi ko kaya maigalaw na masyado makasinag yung kamay ko. Gawa ng ano nga tawag dito, masakit. Ganong tinamaan nga ng kuko ni Pagaspas. Dito ka, dito. Ito. Hindi ko maipersa. Hindi ko maipersa masyado yung daliri ko. Dito lang natin itatali mga kasinag sa gilid na ito. Yan, kasi maraming mga ipil-ipil dito sa mga gilid. Gaya nyo, no. Tapos yun. Dito lang, busog na ito. Paborito kaya ito yung ipil-ipil. Kaya natin dyan kumain. Tapos itong kagaya ito, yung ipil-ipil na ito, itumba natin yan. Para pagkain niya. O, di ba? Kakainin niya yan. Banatan mo na yan. O, di ba? Paborito ng kambing yung ipil-ipil. Ayan mga kasinag, aiwan natin yan dyan. At lilipatan natin. Hindi naman pati umuulan na. Mamaya na nating hapon uwi yan. Diyan na muna yan. Itong dagat namin ngayon, oh. Punta mo tayo dito sa tabing dagat mga kasinag. Pasilip ko muna sa inyo. Ulanin, oh. Ang dilim dun, oh. Ulanin. Yan. Ito ang lagay ng dagat namin ngayon. Di ba? Ang ganda. Kalmadang kalmada. Palaki pa lang ang tubig. Kanina kasi mga kasinag hibas. Ngayon nagtataob na. Lumalaki na ang tubig. Ayos, di ba? Ang ganda. Ang sarap mamingwit. Kasi wala tayong pampain.
Sa susunod araw mga kasinag, mamimingwit na naman tayo. Pag tayo nakakuha ng pamain, tapos pag magandang panahon, ayan, napasilip ko sa inyo ang dagat namin ngayon. At umuwi na tayo. Pitoy! Pitoy! Kumusta na, Pitoy? Ito kasi si Pitoy. Tapos yan naman si Gino. Bagong aso namin, alaga ni mama yan, si Gino. Ito si Pitoy. Ano, kumusta ka na, Pitoy, Pitoy, ha? Ah, sayang nung itlog nung kalapati mga kasinag. Ayan oh. Oh, nabasag lang. Ay. Oh, yung kalapati ko nangingitlog dito mga kasinag na dalawa. Dalawa ng itlog. Nabasag lang. Ayan na oh. Ah, ito pa oh. Ay, sayang. Sayang nung itlog. Sigurado ako mga kasinag pinuntahan yan dyan yung inahin na manok. Yung may inahin kasi ako dito manok na pilay. Baka pagparatuka na naman yung kalapati ko dun. Kaya nabasag ang itlog. Eh, nag-uulan na naman. Ayan, kung makapansin nyo mga kasinag, kauwi lang natin, nag-uulan na naman. Ay, susiyaan. Pambihira. Pambihirang ulan ito. Pagaspas! Pagaspas! Ay! Kumusta si Pagaspas? Ah, hello! Kumusta ka na? Pagaspas! Ay! Ano? Ha? Hello? Pagaspas! Saan ka nakatingin? Ah. Ito si Pagaspas mga kasinag. Kada pupunta ako dito, lagi nakataas yung ano, yung balahibo niya sa ulo. Hindi ko pa siya nakita na ang balahibo niya sa ulo ay nakababa. Kada makita ko siya, lagi nakataas. Bata pa ito si Pagaspas mga kasinag. Yung walang buwan na yan. Kung ilang buwan na or wala pa yata isang taon to. Pero bata pa siya. May kalapati naman ako dito. Nasaan daw yung kalapati ko dito? Yan o, may dalawa akong kalapati yun. Anak. May balahibo na. Kaya ang kalapati ko dito mga kasi nagparami na. Pati nangingitlog na manok. Meron ako dito. Ayan o. Oh. Nangingitlog na manok yan. Diba? Dito kasi sa kulungan na ito mga kasinag. Sa lagayan ko dati ng gansa. Ang ilalagay ko dito yung bingala. May nabili kasi akong bingala kaso nasa Cavite pa. Dalahin dito. Mura lang pakabili ko dun mga kasinag. 2,000, 5 piraso. Parang pinalit lang siya ng bahog. Gawa ng yung ano kasi yung amo ni Bilas. May 5 bingala na ayaw ng alagaan. Nabanggit ni Bilas na gusto ko ng bingala. Kaya sabi ng amo niya na palitin na lang daw ng bahog. O yung bahog, isang sakong bahog, naghahalaga lang ng 2,000. O di ba? 5 bingala na yun, 2,000 lang. Ang bali naging kabayaran. O kaya tubo na tayo doon. Kasi napakamahal ng bingala mga kasinag. Kasi ang isang pares ng bingala ay naabot ng 3,000 eh. O nahigit pa nga. Kaya doon nakaminus na tayo, 5 piraso, 2,000 lang. Wala kasi nun dito sa Siruma. Walang nag-aalaga. Naghahanap ako dito. Walang ganun. Walang bingala. Pero sa amin, sa Del Gallego, dati meron. Doon sa kapatid dati ni Mayor Bayani Bilus. Kay Aboy. Meron dati doon. Pinatanong ko yung mama ko kaso wala na. Ngayon, nagkataon na meron doon sa Cavite. Dadalhin ng bilas ko dito sa April. Uwi sila kasi magpipista dito ng April 26, 27. Uwi sila, dadalhin nila. Gaspas, anong gagawa mo? Ha? Ang gagawa mo dyan?
Ganyan pa lang ang huni mo? Ha? Ganyan ang iyong huni? Ha? Ang cute talaga ng pagaspas na yan. Ha? Nakatingin lang siya doon sa kamay ko. Kala siguro sa kamay ko mga kasinag pagkain. Ayan mga kasinag, na-update ko naman kayo sa aming mga alaga. Sa lahat po natin mga viewers, subscribers, maraming salamat mga kasinag sa walang sawang pagtangkilik at pagsuporta nyo sa aming YouTube channel. Hanggang dito lang po. Bye bye!